Yo. Hello, what's up? Kamusta kayo? Welcome back sa aking channel, Dad's TV. So ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano mag-drive ng declutch, manual clutch. So kasama ko nga pala yung kapatid ko. Sige, gilit. Sige, practice mo. Gilitin mo ulit. Ganda. Yan, nadali mo. Yun, nadali mo. Ano, gamay mo na? Medyo? Yun nga, mas... sticker doon. Ha? Mga sticker. Yung mga sticker? Mura lang. Nakas mo nga ako? Ha? Pabalik ako doon. Ha? Oh, may kapag mainit ang buhok niyo. Huwag na, huwag na. Tabi mo, tabi mo. Okay nga kanina eh. Nandan.
loob ng mahiwagang nakahuyan at turingang duwende nagtataguan. Kapag nahuli magtatalunan, masyado binabalot ng liwanag. Nakita ko malakas na ulan na kapag